Ah, dos. Diba sila? Gape na pala si Be. Ilaw niya daw.
na ako piso. Open dawan, bulat ko nga yun. Ano pinasusunod ko na yun? Kailan ako live? Ano? Ano ba? Ano ba rin? Kaya nga, magpanggo nga yung sarap na. Ano ito? Ano yung magpapatuloy ito? Ano? Sige. Para, ito parang balik na tayo dito. Hindi ko na rin nga yung dito ko na parang makinig. Ang vlog ko parang natanggap na rin siya. Galing kita kung dito sa France, bumo, diba ka? Diba ka? Kaya ko ayos na para lang din. Ano, kuya, shit, ito. Stop at tayo. Let's go, guys. Wala. Hindi nga, hindi. Bata, ano. Talagang commitment.
Pag-nine, yung taas. Hindi ko ito pa. Buwan na yung number. One down. Ano na ba yung number? Ano mo pa rin? Hindi po niya, nakaluksyon yan eh. Lagi mong yung toyo. Na toyo. Kung napaalam na ah, ito talaga. Bago na lang. Nice. Nice one. Wow. Good. Mga bago ito. Wala ba yung nagkasa?
Open na po. Nag-transfer ka ba daw? Nag-transfer daw.
Jadi bagi kita saya, ora, ah, baik.
Yan. Yan. Kapag balik yan, di ba, nakapapa ako. Naka, buhos na.
Friday.
yun. Bakit na yan? Bakit na yan? Ang ulit. Ah, boto ko ba nakaraan? Ito yung ano ka, tawag na right. Alpha na ka, nakapala ko.
Ano si Kevin Mundo? Ay, hindi pa. Kaya, makain.